Good morning. Tayo magluluto ng linggonisa. Linggo kasi. So, linggonisa. Yan. Ang ating linggonisa. Hindi ko ginawan ng hindi ko nilagyan ng mantika. Nagmantika lang yan. Linggonisa. Linggonisa. Cooking linggonisa. Yan. Ang ating linggonisa. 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 Ating linggonisa. Slow cook na natin. Ating linggonisa. Okay. Cooking linggonisa. Tumalsik oh. Yung sabaw. Yung sisirit oh. Yung sabaw na yun. Lumalabas yung sarili niyang sabaw. Ito linggonisa. Kamatis na yan. Kuha tayo ng kamatis sa kapitbahay. Linggonisa. Ayan ang kamatis. Linggonisa. Wala sa talong. Ayan ang sisig. Slice tayo ng kamatis. At sibuyas. Yan na. Kamatis at sibuyas. At linggonisa.
mixer. Yan. With kamatis. Linggo Misa. Sibuyas. Yan. Sibuyas saka kamatis. May tostado. Isirit ang sabaw. Masarap yung sabaw nito. Talong. Natin ang talong. Yan. Ang talong-talong. Ang ating Linggo Misa. Fried egg, okay. Yan. May pag-ano to? Yan. Yan. Lagyan natin ng talong. Tapos mag-frill tayo ng itlog din. Okay. Talong-talong. On.
Sabi natin yung longganisa. Balik po tayo ng itlog. Yun. Yan. Mahirap pag masyadong maluto. Sabi na natin itong iba. Hindi lang kasi tostado eh. Yun na, tumunog na. Ayun daw. Drain natin yung mantika. Patay ng itlog. Natin ang itlog. I-drain natin yung ito. Almusal. Diba? Yan. Malapit na, malapit na. Sa talong, longganisa, at itlog. Dito natin lalagay yung ating longganisa. Mga kapatid, labot na po perfect ang ating almusal. Makakain natin na bukas. Sana maka-appreciate po nila. Ating luto. Po ay buhay na.
natin ay ano, ganyan. Appreciation lang kahit mga bagay, natutunan kayo, mahal sa buhay. Ayan po. Ayan. Ayan natin yan. So, eto na po ang ating almusal. Ayan. Ayan po ang ating almusal ngayon. Itlog, talong, may kamatis, sibuyas. Ayan. Maayos na yan. Pinatay ko na yung itlog. Maluluto na siya ng pisa. Ayan. Okay, kain na kayo.